I live, I speak, I feel, I live, I learn. Ganito po kami sa music room na po. Ngayon nga si Sir, meron kaming sinasaurong pyesa. Yung... ano ba ito? Coda UNCEANA. Para sa prelims on Monday. Jan 27, right? May solo. Three counts ba to? 3 counts. Tapos dito, 1-2 lang. Uy, 3 counts dito. 3 counts dito, 1-2 lang. Tugtugon ka sa piano. Para madami dito. Ha? Sige. Maray pa. 3, 2, 1, 0, 1. Wow! Taas. 1, 2, 3, 1, 2, 3.